Maingay yung guys. Manok. Shout out po kayo sa inyong lahat dyan. Good morning. Nag-live shout out sa iyo Mil TV official boy OFW nag-live shout out. Raquel Manakop shout out sa iyo. Bigyan kita ng jacket ma'am. Salamat sa watching mo. Baba kayo ng bahay guys. Para madikitan natin kung hindi pa nadikitan dyan. Ma'am Raquel, baba mo yung bahay mo po. May ka na, may yan. Nagbaba na ng bahay si Ma'am Raquel. Dikitan natin guys. Tingnan ko nga yung bahay ni Ma'am Raquel. May pala siya, may premiere. Yan yung bahay mo, di ba ma'am? Yan o. Yanuan natin. Tamsakan natin. Yan guys o, nakatamsak na ako ma'am. Salamat ma'am. Magdikitan po tayo. Yan ma'am, nakatusok na po ako sa iyo ma'am. Baba ko rin yung dyan, yung ko din. May premiere din po ako ngayong Baba ko rin po yung ko, yung premiere ko dyan.
Shout out po. Yan guys, nilagay ko na yung premiere ko dyan. Patusok na lang po. Tapos, pamimbi ka naman po sa muli ko lang po. Ayun yan, kailan po yung kailan ka po nag-money ma'am? Mel TV Official, buhay OFW, Migalog shoutout sa iyo. Kumusta po ang buhay dyan sa ibang bansa? Shoutout po sa iyo. I-share ko muna itong ko. Shoutout sa mga taga Bicol dyan. Shoutout nga po pala sa sa Islapang. Shoutout po, shoutout. Salamat po Ma'am Raquel. Oh my God. This is it, pansit. Lalay. Shoutout kay Kuting. Kuting. Shoutout sa mga taga Bicol. Salamat Ma'am Raquel.
Naglalag ka din ba, Ma'am Raquel? Salamat, shoutout po. Ay, yung pupunta sa grabo pa sa dyan. So, pinagsisigan sa akin, di mo pupunta sa grabo. So, pinagsisigan dyan. Mungkin, Salamat po sa ano dyan. Kung grabo. Thumbs up, ma'am. Paro-paro G daw. Sabi ni ano, Balang George. Yan, Premier Host. Salamat. Sino nagtutugtog? Ikaw? Wah, itu. Hah? Bisa ko sa ito. Harus pintanakan sa di Uragon man. Uragon manan. Ano ito? Dia ko na kita ka. Sa parang ko.
Tapos, yung mga bata ako. Kaya nga ni Rogan, katubo. Anak ng pulong pangkutradyo. Yo! Kali ka ba? Go! Ibaro yan, ibaro. Siya na nawala eh. Nawala. Bayad ah. Ito kanita. Kanita da. Internet na. Ako, Andre.
Talangani ko no. Wala mo sa langan. Diretso. Diretso yan. Ada diretso. Lakan. Bat udah dia. Ayo open jalan open. Pintirayan. Ako. Ako pa sa likod tarak ko na. Bukan perdo. Ba't ka nagati mo naman? Butok ka lang. Ano? Ako. Ay ba? Ito tayo. Sarsa ko, katulad gini. Sarsa ko. Pasok dia. Bayar apa kuya? Ako. Ako. Oh. Ayan, pakuan. Pakuan ka dia. Pako. Kati. Mata mo. Ay, po. Pakan. Ay, maaf. Cepat. Artis mo na mali yan.
Kung tayo dyan, copyright. Tayo guys. Guys, gusto. Shoutout po sa 2 million. Namiss ko yung mga team idol. Managing may galag shoutout sa iyo. Sa team idol, shoutout. Yan. Yan. Ay, tama na sikat na niya. Tiksik. Punta natin yun guys yung ano, yung pigit. Yung ano namin. May baboy kami ito. Punta natin. Huwag na lang. Mainit pa doon. Mawala pa yung ano doon. Sinong gustong banana? May banana ako dito. Bos kau umur dia. Oh.
Kurang man. Yan eh. Ano ito mo rin kaksakan lang? Sige, sasakan o. Tumaybok. Kaya ito pwede. Karali. Di kaya, grinder ron. Ano kaya daw, hindi ako, paano pa daw, patulog na di ada diretsyo, ada ko. Paano ko? Ito sa mga kaklay. Kaklay. Gawad na natin ha. Huwag ito. Bakit ito? Maraming tao. Oo. Ginaw. Susunod na dia. Susunod doon. Ano susunod ka rin? Ang sarap ng hangin dito guys. Fresh compressed ko. Presko. Parani. Hindi na pwede pagkakasumbatan mo. Parani ka kids. Ay, magsunod ka rin. Tapo rin doon. So receipt dyan. Receipt pala na.
Tayo ko rin doon guys sa taas guys. Bahay ko. Ay! Pututo! Ang pututo ko! Di na. Sasag ko. Sige. Guys, tayo live sa ko. Yan pa ako guys. Dito guys, walang ingay. Hindi masyadong maingay. Tamang-tama lang. Yung sa ano, ayan. Sa baba, maingay. Dito na sa taas tayo. Sarap ng hangin dito ngayon sa ano, dito siya. Guys, tinan nyo, ipaikot ko ang ano guys. Tinan nyo, ipaikot ko ang ano guys. Yan, sagingan. Sa taas kayo guys. Shout out po sa iyo. Pwede naman guys, matosik lang yung nakuha. Yung nakapil, ganyan yan, yung ano.
Alauna. Nahulog. Nahulog. May video. Manok. Kala ko walang ingay dito. Sumaingay pa pala. And guys, ang ala namin, no? Kita nyo yan, guys. And guys, ang ala namin, no? Kita nyo yan, guys. Guys, pala yan. Sarap ay ano dito. Init talaga. Probinsya talaga. Dito. Maingay guys, ingay.
Kapit na gasiman ako.